to the sea for a getaway. Good evening po sa inyong lahat. Ang tutorial ko po today ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng sound effect sa inyong mga cellphone. Unang-una, punta po tayo sa YouTube. Search lang natin yung sound effect na gusto natin i-download. Like laugh. Oh. Funny. Ayan. Yan. Funny sound effects. So, click lang natin. Click lang natin siya. Tapos, click natin ng share. Copy link. Then, punta tayo sa Google. Search natin yung Mp3 juice free tama ba yun? Ito na nga, Mp3 juice free Mp3 download. Ito yung dapat i-search nyo guys. Yan, click ko lang ito, lumabas na po siya. Ito na po siya. Dito tayo sa pinakauna. Yan. Tapos, i-copy paste natin yung link na kinopy natin doon sa YouTube. Search. Tapos, meron nakalagay dito, the file is ready. Please click the download button to start the download. Click natin yung download. Dapat dito tayo pupunta kapag nag-download po kayo ng ano guys. Kasi, from video to para ma-convert siya to MP3, from video to MP3. Kaya dito po ako nag-download. Lang yan. So, nakalagay dito, do you want to download? Yes. Click lang natin yung download. Yan. Okay na po guys. Naka-download na po siya. So, i-click lang natin yung open. So, ito na po siya. Yan. So, kung gusto niyo makita yung dina-download nyo guys, punta lang po kayo sa music app. Makikita niyo po dito sa folder list nyo. Download. Yan. Hanapin lang natin na ayan, ito na po siya. Yan. Marami na po kung dina-download po dito na So, yan lang po. So, dito lang po tayo. Salamat. Sana po nagustuhan niyo yung tutorial ko ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-click yung bell para ma-update kayo sa mga bago kong video. Salamat po sa inyong lahat. God bless.